Hello my beloved friends! Welcome back again to my YouTube channel and of course, Happy New Year sa inyong lahat. So in today's video, pag-uusapan natin kung paano ba humaba ang ating eyelashes, kumapal at lumago. Siyempre, ang gagamitin natin walang iba kundi ang castor oil. Kaya castor oil ang ating gagamitin dahil meron itong 90% of ricinoleic acid according to sa International Journal of Science and Research. And ang ricinoleic acid contains high levels of triglyceride which may help to moisturize the eyelashes. And the oil contains omega-6 fatty acids to improve the health of hair. Kaya ito yung pinaka-effective na gagamitin para sa ating eyelashes. And of course, magkakaroon tayo ng tutorial kung paano to gagamitin. So, let's start! So, bare face muna tayo. Ang gagamitin nating brand ay ang Lux Organic. So, ang gagawin lang, ilalagay natin siya sa root ng ating eyelashes. Gagawin natin to 2 times a day or once a day. Much better na gabi natin to gagawin para nakababad to sa ating pilikmata. And of course, kung gusto nyo din kumapal ang inyong eyebrows, pwede din to gamitin. And ilalagay ko ang link sa aking description box para madali kayo makabili sa Shopee. So, ganun lang naman kasimple and napakadali. So, my beloved friends, diyan nagtatapos ang ating vlog for today. And once again, ilalagay ko yung link dito sa aking description box para kung gusto nyo siyang i-try, gusto nyo bumili, well, madali nyo siyang mabibili sa Shopee. So once again, Happy New Year and thank you guys for watching and just leave a comment kung meron kayong mga question or you can follow me also on my Instagram kung may mga gusto din kayong itanong doon. So thank you so much and bye-bye!